Isang kilong asukal. Sidak na. Malaon ah. Malaon na may. Ayan guys, tapos na tayong magbalat ng ating kaong. Ito pa yung namin nakuha. Oh, ang dami oh. Ilang oras yan? Time check. 12:30 kami kumain yung kinat namin. Kinat lang natin para putol-putol siya. Medyo mahaba kasi yung episode eh. Para hindi kayo ma-bore. So ngayon, ibababad natin siya ng magdamag. Tara guys, hugasan natin siya. Hugasan natin siya. Lagyan mo ng tubig na. Tapos pala bukas, imamatamisin natin siya sa puting asukal. Kailangan matanggal ang Tapos pwede mo na siyang i-stock, no? I-preserve. Para sa New Year. Ayan guys, good evening po. Bali ito po yung karugtong ng ating part 2 sa kaong. Bali, na natin siya, mamatamisin na natin siya. Panoorin po ninyo yung aming proseso ng pagluluto. Siyempre, ito ulit ang aming gagamitin. Malaking... Palayaw! Isa lang ang palayaw! Wala, nagadaw. Malaon na nga ta. Wow! Sige, malaon na. Ning, kabilang. Mamaya na. Ang dami guys. Sinong gusto mag-order? Baka naman. PM nyo lang guys. Yan. Ayan. Pag nilagyan natin siya ng tubig, magkukusa siyang pag nilagyan siya ng asukal, magkukusa siyang... Lagyan lang natin siya ng konting tubig lang para medyo malaga-laga lang siya ng konti. Tsaka natin nilagyan ng asukal. White sugar. Yan. Pwede na natin lagyan ng sugar. White sugar po yung aming ginamit. Amoy kaong na talaga siya. Yung amoy ng kaong. Yung amoy ng kaong. Mabango. Kahapon wala pa siyang amoy no? Ngayon amoy kaong na talaga. Isang kilong asukal. Kapag kulang siya guys, pwede namang damdagan. Ha? Ako nitubong na nagkakaroon ng subal. Uy, tita lang yung nagaya. Atang paborito talaga atang bade ha. Ha? Paborito talaga. ko. Nakasombrero na naman siya. Matagal na ko hindi bumisuot to. Isang linggo, isa. Masarap na oh. Kaong na talaga. Oh, guys, PM na. Sino may gusto? Tikman natin kung kung medyo malambot na siya. Mga kayo may puti-puti. Malambot yung nakain ko. Masarap. Sarap na nga. Sarap. Pero parang matabang pa siya. Kasi lang po kami nakababa. Ito ganun na kasambit na. Oh, ito nga yung yung sinasabi ni Kuya Alaga. Pag yung alam niyo yung ito guys yan.
Kaya hindi niya kami pinangkuha doon sa unang puno kasi nga matigas na. Kumbaga sa nyog, yun na yung mga nyog na, yung matigas na siya, ganun na siya. So, kaya hindi nakuha yun. Mas okay yung malambot lang. Parang bubukal yun. And then lalagyan to natin guys ng ano. Wala kaming nabiling food color na ano na red tsaka green. Ayan, gusto ko lang po i-shoutout si Ma'am Ednalyn sa Panta. Ayan. Thank you po sa panunood. God bless. At kay Sir Dominic Casimiro from Hawaii. Ingat po kayo dyan sa Hawaii. Hello God po bless po. Hello po sa mga viewers natin dyan sa Hawaii. Balita ko maraming mga ka-Ilocanuhan tayo dyan sa Hawaii. Magandang gabi po at palagi po kayong mag-iingat. Ayan, luto na siya. Naka-ready na ang ating mga graponis. Hanggang kayang garapon ang ating malalagyan. Ito pang ano namin to, yung iba, pang stock. Para pag mayroong mga handaan. Yan. Hindi na kami bibili ng kaong. Kasi ano, palapit na ang New Year. Mga ano, special event. Tikman mo, ante. Guys, ayaw na naman magtikim baga ng tiligaya. Nakasilsilan nga baka. Ay. Awan ka mo. Yan. Parang di ka nagkakain ng kaong. Nagkain ka man. Sarap. Tamis na. Tamis na. Ano ba yung para ano? Sayang. Ayan na yung pinaghirapan natin. Pabaawin muna natin. Ilang araw. Ilang Sarap mo eh. araw nating Ang sarap niya. Ang sarap pala talaga ng kaong. Pag yung ano lang, yung natural lang siyang, yung wala siyang food color. Kala ko lagyan ng Pero masarap talaga kainin yung ano, pagkain na pinaghihirapan. Doble ang sarap. Ay, gasin niya di banog mi nga nagalat ti kaaw. punay lingkod na nagadaw. Paw. Ayan guys, bale palalamigin lang natin siya. Then lalagay na natin siya sa ano, mga garapon. Kaninong garapon yung malaki? Sa akin. Sa mga gatinda dyan ng halo-halo, mag-order na. Lagyan mo sabaw-sabaw ah. Mayroon na yan. Parang naglitom siya. Siyempre na. Naluto na siya, friend. Wala nang galangan to. To si Auntie Ligay at saka si Auntie Pasing. Parang nanay na namin yan na kaibigan. Parang tropa-tropa na natin yan. Kaibigan, ante. Oo, lahat-lahat na. Oh, tita, lola, barkada, tropa-tropa na namin yan. Di ba, friend? Oh, friend. Muta eh. Yes, friend. Oo naman, friend. Kamante. Tama na pa sa'yo, friend. Okay lang eh. Pero masamang noon. Wala man akong ngipin na paggalangan. Malambot lang yan, friend. Hindi, pag nasa salad na yan, sarap na yan. Lalo pag nalagyan na siya ng gatas. Ay, na. Sabihin mo, agala tayo ulit. Meron na dyan sa malapit. Di dyan na tayo magkuha sa malapit. Pwede na yun pang New Year nyo. Sobra-sobra na ngayon sa pang New Year. Na kayo na eh, nagadaw. Nay, Wala pa yung lalagyan ng tipasinggan. danagak sa akin. Guys, nandiyan yung lalagyan ng tipasay. Ako, inaalala mo, na, pangnis ka pa eh. Kurang mo, lalo pa, ginudwanan. Nakaungong to. Baka dapat pag-guong ay pinagkabilan mo, bagong Nakadami ka. Puno yan eh. Nilaw namin na. Kaya na yan. Huwag mong punoy na eh. Nagkatulaw na ka. Ikabilis ka na tapos mo ko. Ito ko nga yun, maging managing. Sidaktul na. Nalaon ah. Nilaon namin. At ati nagyanan ni Skaping ang paut ni Balayan ko. Balayan mo. Balayan mo nga. Ay nang ni Rudy hindi na panak. At ati kagarapon ng load.
Oo, nagkawit ka na lang. Dawatan daw mo kuya na. Nagara po. Dapay na eh. Gusto napuno amin Sakto pala iyang lalagyan eh. Nasa ang baka ko. Binugo lang tiyata. Lumilipas ang panahon. Oh, na nyo guys yung mga anuhan ng tiligaya na kaong ano yun? Mahilig talaga siya sa kaong. Pinagbasyuhan ng kaong. Ganito lang kalaki yung binabili ko sa bahay ng pagbagong taon. Nata di ko. Ito? Ganito rin kalaki yung binabili ko sa pagbagong taon ng nasa ko. Yung isang ganito, ito yung ganito talaga yung nabibili sa sa mga Supermarket. supermarket. Ang alam ko sa isang ganito ay nasa 70,000. 70 daw. hindi lang. Mas mahal yung kaong kaysa sa nata. Ganon? Oo. May dyan lang ko magkulit din. Hindi. Makapal man. Na? Saktuhan na? Sila tinakal Parang alam nyo na ah. Tapos nakain ko yung isang garapon. Diba ito yata na? Nangalim niya. Mana yan? Kapakit na lang namin ito. Kain na eh. Masarap guys. Mas masarap yung yung ginagawa. Yung gawa. Kaya pala, sabi ni Kuya Alaga, wag na daw yung matigas kasi na siya. Matigas talaga siya Buti na lang. Hinahanap niya kami dun sa sa pang. Pero may nakuha pa rin tayong mga May napasama yung mga naunang bunga. na matigas. Ilang peraso lang naman. Hindi siguro maiwasan yun. Pero masarap siya talaga. Mas masarap yung malambot. Hello guys, good morning. Nandito na po kami sa tabing ilog. Bali, dito na po namin naisipang mag-is-is ng kaldero dahil marami-rami rin po itong aming is-isan. Ba't takip lang sa'yo? Sa taga-duble. Kaluga. Kapuputi yan ah. Ano yung kwan? Itong ilog na to. Dito kami lumaki sa ilog na to. Nakakamiss. Itong na to itong kalumpit. Dito kami lagi ng mga bata. May baging pa dyan dati eh. Hindi pa ganito yung dati. Sobrang ligaw pa nito. Tapos dito kami ligaw ng crush kasi negra. Naku, lugis ang tipasayin kalaki. Baka maunahan niya pa nga kami yan. Mag-is-es. Nagpartak na. Yung mga gamit nilang pang is guys, ay tapo lang. Kanya-kanya hugas din. Ito yung pinaglutuan ko ng higado Kunin mo? Magluto pa kayo ng kaang? Sa naman. 1 year. Paputian kayo. Batik-batik ito, hindi magputay. Kahit putik-putik yan. Huwag ka magpalusot tayo. Batik-batik. Pero man ang sabon nyo dyan, Mare. Ayan tayo, Marie Christian. Hindi ko yata mapaputi itong tubig na. Sabunan mo daw, Mare. Para magputi. Antay, ikaw muna. Paano magugas yung Sexy. Sexy. Yung sexy mo? Oh, kung masiksi kang magugas. Paano yung mukha?
Kung mabilis, ganyan. Hindi kasi. Ganyan. Siyempre, ganyan kung mabilis kung Dapat iba ng alawe. Ganyan, oh. May papwet. ganyan, magugas. Mas malaki yung kanti pasing pero mas nauna pa siyang inaalag. Gasin ko muna. Ay, talaga ha? Hindi na tumatanggal talaga. Ay, hindi. Dapat na anong puti yan hanggang ilalim. Hindi na. Nasubrahan ba naman sa luto? Maraming talent yung kay DJ. Maraming talent yung kay DJ. Tinawanan din yung kaldero mo di ah. Kaldero ng bayan niya. Kaya nga, kaldero ng bayan to. Kaya wala pipitan. Basta may nagkatay kasi ng baboy dito guys. Yan, hiramin yung kaldero nila Gigi. Kaya naparigat. Nawalan ng hawakan. Nawalan ng hawakan. Dami na. Simula 1 year old, ngayon 10 years old na siya. Di pa nakagata? Ay, madipay ah. Yung kaldero kung malagyan, dyan pa lang kami sa baba na eh. Bayad ng... Pwede na mag-is-is dito no. Mabuhangin kasi. Kaya siya mo, daling matanggal. Sa bahay, abuli na gamit ko eh. Tapos din sama nyo na yung iba nating kondo. Palayaw. Sarap dati dito maligo oh. May baging dyan eh. Pwede nang iparang ito mga kalsada. Uwe. Dasad na eh. Sa likod pa kayo nagdaan ha, para hindi makita, para hindi nila makita ang ganong kaitin. Pero may nakakita lang din. Mamaya pwede nyo na idaan sa kalsada kay maputi na. Mag-shortcut pa sila sa may bukid guys kasi nga nahiya sila sa kaldero kaitin. Dito sila sa talukan nagdaan, hindi sa kalsada. Ang buhay niya na lang to hanggang December. Mabutas na. Hanggang hindi nabubutas eh. Hindi pag nabutas pwede mo man lagyan ng ano? Ano yung Jay? Nescafe? Oo, Ba Nescafe. yung nilalagay? Yung balat ng Nescafe? Pinitin mo muna, painitin mo. Ayun na yung magdikit doon. Itong kaldero namin na to, antique to eh. Nung kinasal pa sila mama at papa, meron na yan. May pangalan nga ni mama eh. Patingnan ka. Kuhan dyan pa. Meron yan. Patingnan na ako. Ewan ko anong ano dyan. Ging ano, tiktikan. Hindi. Mako. Ano? Pasita, Ayun sa atin balde, yung malaki may ganyan. galamay. Ginawa Kayo ko. din? Ginawa ko. Kuwang pako na matuloy. Ng tiktik niya. Kuwang martilyo. Kasi pag cutics lang ante, pwedeng matanggal yun. Kaya ikaw kasi cutics nilalagay mo, di ba? Pati sa plato. Ay, naunahan ka pa ng kita, Kay. Lapit na oh. Palate-late ng ano mo. Ito, hindi matanggal. Oh, baka yung mancha niya ah. Hindi yan. Dati na lang. Check natin yung kay Gigi, guys. Pasado na rin ba? Yung sabi ko, ito talaga, hindi na talaga matatanggal yan. Wala nang Nakadikit na pag-asa. yan. Talagang tatak Inborn? niya. Oo, tatak niya na yan. Pwede na rin. Pwede ka na mag-asawa din. Pwede ka, marunong ka mag-isis eh. Oo. Ano yung kantipasing talaga? Oh, kapote. Puti. Ate Gretchen. Ay, ganyan na dati talaga yan. Inborn din yan. Oo, hindi na matanggal.
Yung sa pitan Ano to? Di mansang mansa? Na, kamantsa yung ano? Oo, yung salog nga din ng kasirula namin, no? Hindi matanggal. Putiin ka nito, oh. Oo. Nalipas siya. Ayan guys, pasado ba ang aking is-is? Oh, diba? Meron lang yan. Ito guys, hindi na talaga matanggal. Inborn na. May bala. Hindi na talaga siya matanggal. Pasado. Ayan, bagsak. Ito bagsak talaga to. Ito inform na talaga, guys. So ayan guys, thank you so much po sa panonood sa amin. Sana wag kayong magsawa. God bless. Thank you. Thank you po. Bye po. Thank you po.